Hi guys, I'm excited to do this for all of you. As you can see, I haven't prepared anything yet. I will just take a bath first, then we're gonna do makeup in 5, 4, 3, 2, 1. Hello po, at I'm back na po guys. As you can see po, nag-prep na ako ng skin ko. At the same time, naglagay na ako ng foundation. Naglagay na rin ako ng kilay ko. Kaya din sa mata ko. And naglagay na rin ako ng curler. Then, ang next ko pong gagawin is from Benefit. Since this vlog is all about the benefits, so isasama ko na rin siya. Ito po ay favorite kong mascara. It really shows a dramatic look. Ang box niya, bagong-bago. Heart pink. Nagkakahalaga po siya ng, dito po sa Singapore, nasa $40 po siya isa. Kaya kailangan po tipid-tipidin po natin. No? Ito po. Benefit. It's called Bad Kalwang. Pag binuksan mo po siya, hindi po siya messy katulad ng ibang mascara. Saka ano po siya, talagang matagal mo siyang magagamit. Yung last na gamit ko nito, siguro nagamit ko siya for 6 months. Yes po, 6 months. Matagal mo siya magagamit. Saka hindi siya basta-basta nagdadry. Katulad ng ibang mascara, diba? Parang 3 months pa lang, kailangan ng palitan. Ito po, medyo tagal po siya. Yes. At hindi naman po palaging branded yung ginagamit ko. Minsan gumagamit din ako ng, ito po katulad nito. Medyo mahal po kasi ang mga false eyelash. So ito is brand from Daiso. Talagang $2. Meron ka ng 3 sets. Ito na lang gagamitin ko. Itong isa. Ayan po siya. Yun yung effect niya. Even though may mga excess glue po sa kaliwang mata ko, pero pwede po natin takpan mamaya yan. Actually, may vlog for today is all about the benefits. So, ito pong brand na to is the complete palette. Meron na po siyang tada! Meron ka ng highlighter, blusher, saka bronzer po. So, suitable po to dry and normal skin po. Oily na rin, pwede rin. Meron siyang natural finish, which you will see later. And yung formulation po niya is like a pressed powder. You can see po na gamit ko na siya. It's been with me for 1 year, pero bihira ko siyang gamitin kasi medyo favorite ko siya, so hindi dapat everyday. At nagko-cost po siya sa market ng around $105. Meron po siyang golden pink super silky powder highlighter that we call it Pickle. Meron siyang outdoor glow for an indoor dull face powder. Meron siyang, ito po yung Dandelion Baby Pink Vitamin Face Powder. And we have the California Sunny Golden Pink Blush. Meron po siyang pangalan na Hula Matte Powder Bronzer for face. And meron din po siyang free na powder brush. Ito medyo damit ko rin. So how to use this po? You can dust off the Hula all over your face for a natural looking skin. But for me po, I will just dust it off dun sa mga areas na kailangan kong i-dust. So usually, I will put it sa mga, ginagawa ko po siyang contour. So yung Hula, ginawa ko pong contour. Usually po, ilagay ko lang siya here.
And then, we can swirl and use the Dandelion and California. Dandelion and California para i-apply sa cheeks ko. Para po mag-create siya ng custom blush. And kaya po ako nagtagalog na kasi sabi ng husband ko pala, chika ko lang sa inyo. Ano daw ako mag-English? At annoying daw. Parang akong ano. Hindi ko okay. Minsan di mo na rin mapapansin. And then, pagkatapos po, tikal natin gamitin natin yung tikal. Itikal natin. Gamitin natin yung tikal. Dun sa upper cheekbones. Para lang mag-pop up yung cheeks. Yan. Siguro yung mga extra, use any powder brush para lang ma-dust off lang yung mga extra. Yan, basically guys, I love everything about this sa palette na ito. Hoola bronzer, from the Hoola bronzer to Dandelion, California. Itong highlighter na to is definitely a must. At itong Dallas actually, pwede po rin siyang gamitin blusher. Try natin itong Dallas with my blusher. Alright guys, you can see the effect. Hindi ako masyado makapal maglagay guys. Konting lagay-lagay lang. Pag may nakita na akong mga konting color, ini-stop ko na. So, for me, it's all about natural. At eto guys, ito yung sinabi ko sa inyong $2 lang from Daiso. Diba? Hindi nakalata. Yan. And guys, nagagay ako ng lip liner ko. This is from Sephora. Their new range. It's a lip stain liner. This usually costs around $14 if I'm not wrong. And I'm gonna touch it up. Put on top my lips with this Powder Kiss from MAC. Usually everyday ko siyang ginagamit. I love lipstick. Kasi minsan kahit mag-powder ka lang, but then you have the lipstick. Parang it makes, nagkakaroon na ng kulay yung skin mo, yung mukha mo. And, papatungan ko lang siya sa lid ng OXO. If you have any comments for me, you can message me directly from this channel. You can send a message or anything na kailangan ko pang i-improve. You can also tell me. Hi guys! Yep, just earlier we did my eyebrows foundation. And here you go. I forgot that whatever you use on your cheeks, I've learned from Petricta, you can actually take it and you can also about this area. Doesn't give much, but yeah, I like it. Please like my page guys, okay? Bye bye for now. It's all about benefits.